ba dito? Sa dalawang to, ang practical na gamitin. Quality, masarap, at abot kaya. So, iyon po ang ating pagkukumparahin sa dulo ng vlog na to. Hi, good morning mga friendship! It's me again, Peachy Bashal, and welcome back sa ating channel. So for today, tayo ay gagawa naman ng isa na namang negosyo, which is gagawa tayo ng strawberry ice cream for our business. At bukod doon, merong mangyayaring battle between this, so kita nyo naman, these two all-purpose cream. I have the Nestle and the Alaska all-purpose cream. So, naisip ko lang na gawin tong vlog na to. So, gagawa tayo ng ice cream, 2 batches of ice cream. Yung isa gagamit tayo ng Nestle, and then itong isa is ala tayo. Para malaman natin, ano ba talaga yung masarap sa dalawa. Kumbaga sa makeup, di ba merong L'Oreal versus Revlon, so, and kung ano pang mga brands ang ginagamit ng mga makeup artists. So, bakit walang ganon sa food? Di ba? Bakit hindi natin gawa ng ganun? Para makatulong din ako sa marami. Since, alam niyo na, sa panahon ngayon, di ba, kailangan practical tayo. Before the quarantine, before the pandemic, mahirap na nga kumita ng pera. What more pa ngayon, di ba? Mas maraming nahihirapan. So, naisip ko tong vlog na to na gawin para mas marami tayong matulungan. Be practical, malaman natin. Yung iba kasi, super brand conscious lang tayo. Ito lang ako, Alaska, or Nestle lang ako talaga. Na hindi natin nalalaman, pwede naman pala yung isang brand na lang ako kasi magkasing sarap lang naman pala, pero mas mura. So, iyon po ang ating pag-uusapan dito sa vlog na to, kung paano tayo makakatipid at the same time hindi nawawala yung quality. And disclaimer lang I have nothing against sa mga brands na to. So, yung mga sasabihin ko po dito, lahat po yun ay based sa personal opinion ko po, honest opinion ko po. Yun po yung malalaman nyo sa dulo ng vlog na to. And also, magkakaroon tayo ng costing, magkano yung pwede nyo kitain dito sa ating ice cream recipe na gagawin ngayon. So, gumawa na tayo ng ating ice cream. But before that, if hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe po dito sa aking channel. I-click nyo po yung kulay red na subscribe button at yung bell na katabi nito para every time na mag-upload ako ng bagong video ay manonotify po kayo. Kung magustuhan nyo naman tong video na to, please i-click nyo lang po yung like and i-share nyo po ang video na to.
2,000 years later. So hi mga friendship, we're back at eto na ang ating frozen strawberry ice cream. And etong dalawang to, ito yung Alaska Nestle cream. Alaska Nestle cream. Itong dalawang to yung Alaska all-purpose cream. At itong, ilan to? 7 ay yung ating Nestle all-purpose cream. So, bakit dalawa na lang itong Alaska? Kasi, di ba nilagay natin dun sa isang tub. Yun nga yung in-scoop natin kanina. At, natikman ko na yung Alaska, pero titikman ulit natin. So, ito na yung ating pang-business. So, gagamit tayo ng wooden spoon. And, ito na yung ating packaging. So, this is a 3.5 ounce cup. So, tikman na natin itong Nestle. You want great hair? Better tutuchak-tuchak. Ito na. Ayan. So, ayan po yung ating Nestle. And, tikman na natin siya. Sarap. Ang sarap ng strawberry ha, in fairness. Tapos, yun nga, yung katulad na pinakita ko sa inyo kanina, pwede nyo siyang lagyan ng sprinkle. Yun, mura lang naman yun. So, it's up to you. Optional lang naman yun. So, ngayon, tikman naman natin si Alaska. So, tingnan natin kung ano yung pagkakaiba nila. Ay, actually, wait lang ha. Ayun, magkaiba yung ano niya. Yung texture niya nung ano. Ayun. Magkaiba yung nabuo sila. Okay. Napansin ko kasi, ito yung Nestle. Tingnan nyo yung parang crack-crack na yan. Parang nag-yellow siya. Ayun, sabihin. And ito yung sa Alaska. Kita nyo yung ano, parang smooth yung texture nitong Alaska. Ayan o, parang may mga nag-crack-crack na yellow. I don't know, dahil yan sa... Yun eh, kasi tinignan ko yung itong iba eh, na Nestle din. Ganun lahat. Ito oh, Nestle din. Yung parang may ano, matatalas na ice texture. Tapos ito yung Alaska. Tapos may isa pa. Ito yung isang Alaska para makita nyo rin. Meron din. Oh, smooth to. Smooth yan. Smooth yung Alaska. Ito sa left side ko. And then, ayan yung Nestle. Okay. Dami nating arte. Tikman na natin. Tikman natin yung Alaska. Mas iba yung creamy niya. Para yung texture nitong Alaska is mas malambot compare kay Nestle. Nestle tayo ulit. Pero yung lasa, parang matalas kasi to eh. Itong matalas na Nestle. Ano to, may kutsilyo yung kasama. Pero yung lasa, pareho lang. Parehos masarap. It's just that si Alaska ay malambot. So, mas creamy. And si Nestle is parang matalas yung texture niya.
Ito na po yung ating costing. So, 281 pesos ang total cost ng ating mga ingredients divided by 14 cups. So, 20 pesos ang ating puhunan per cup. And now, here's the final round. So, kung nandito pa kayo, thank you so much. And now, let's decide ano yung ating pipiliin between the two all-purpose cream, Alaska or Nestle cream. So, meron akong 5 categories. So, taste, texture, size, price, and accessibility. So, unang-una sa lasa, so, pipiliin ko, actually 1 point to per round. Pero sa lasa, since nahalo na rin siya sa ibang ingredients like yung condensed milk, sa strawberry flavor, so 0.5. So, ibig sabihin, tig 0.5 si Alaska, 0.5 din sa Nestle cream. Kasi halos hindi mo na malalaman kung ano yung ginamit na brand kapag kinain nyo yung ice cream. So, tig 0.5 sila, okay? Next, yung texture. So, hindi ko nga nagustuhan yung Nestle cream dahil medyo matalas yung texture niya. So, unlike si Alaska, it's very creamy and very soft. So, 1 point for Alaska. Okay? Next is the size. So, both 250 ml ito. That means 0.5 for Alaska and 0.5 for Nestle. Next, ito na yung price. Diba? Importante ito. So, kung ano yung pwede nating matipid sa panahon ngayon ay ating tipirin. So, for the price, so, binili ko to sa Pure Gold para medyo, alam nyo na yung price naman ng Pure Gold, diba? Yun talaga yung competitive. So, sa Pure Gold, I have the receipt pa nga. 58 pesos si Nestle Cream and 55.5 si Alaska. So, winner is si Alaska. So, kung marami kang gagawin, kung lagi mo tong ginagawa or gagawin mo tong business, malaking bagay yung 2.5 pesos na matitipid natin for Alaska. Okay? And lastly, accessibility. So, sa accessibility, madali ba itong hanapin? Anywhere? So, 0.5 for each. Kasi kahit saan naman makikita mo si Alaska and si Nestle. So, with that, alam nyo na. So, our total score, 3.5 for Alaska. So, our winner is Alaska. So, yun po yung pipiliin ko. So, that's all for this vlog, mga friendship. I hope may natutunan kayo at nagustuhan nyo itong aking video. If you do, don't forget to like this video. Subscribe, the red button, click that red button, subscribe to my channel, and comment down below, kayo po ba? Anong brand ang gamit nyo? Solid Alaska or solid Nestle cream kayo? Or baka imported yung gamit nyo? So please comment down below. You can also comment down below ano pa po yung next vlog or video na gusto nyo pong gawin ko para sa inyo, mga friendship. Okay, so that's all for today. Sorry for this long video. This is the first time na gumawa ko ng ganitong klase yung video. And I'll make it better next time. So, before I end, before I say goodbye, always remember your life is a gift from God. What you do with it is your gift to God. Thank you so much and may God bless us all. Stay safe, everyone. God bless. Bye-bye. Mwah. Texture. So, kitang-kita nyo na... Shh! Xerox, ah! Next is the strawberry